Try natin ito ngayon din. Tayo. Gagagulo yung mga tao dito pagka dadadaan sa lugar na to. Kasi marami dito mabibili. Ano ito, ma'am? Sinapot. Sinapot ang tawag dyan. Ano yan? Yung apat. Sige na lang. Ano po? Oo. Ito, dito ka makakabili nito. Dami oh. Yan, masarap yan. Price mo ka po. Hanggang dun pa. Marami pa. Siya niluluto. Anong tawag dyan? Puto po. Puto? Ayan. Wala kung paano niluluto ito. Ayan o. Galing yan o. Ganyan ha. Yun. Binubatan. Yun o. Papuntang Maynila. Ito na lang. Magkano dito, ate? 15 po, sir. Dalawa lang. Bilibig, sir. Opo. Anong tawag dito, te? Sinapot po. Sinapot. Opo. Doon, naman ako 20. Ebe, may bariya ka, be. Abe! Takon mo si ate mo. Para ni, ano, sige ba, sakit na nakasay mo, be. Ako, be. Ay, be, ito mo na kami ko 20. Thank you, sir. Wala na nung ganito eh, no? 50, be. Busing. Meron pa ba? Ito. Ito na no. Magkano dito? 25 pa. Tatlo 20? Up 25 pa. Kawa, Tuburan, Ligao City. So eto na yata. Sakto. Welcome, Carmelite Monastery. Shrine of Divine Mercy. Ayun pala yun. Carmelite Monastery and Shrine of the Divine Mercy. So, Kawa, Tuburan, Ligao City, Albay. Yon.
Ayun, time check mga kagala. It's 10:40 ng umaga. Eto tayo sa Tuburan. Barangay Tuburan, Ligao City. Wow! Ligao City. Eh, Oo. ganda no? Ang laki no? Iba talaga. Ganda Halos sa sa laog kasi ba? ganda no? Let's go. Tingnan natin yung loob ng church. Yun. Merong mga kamay at paa. Ganda. Hanggang doon. Lahat ng hagdan may bakat ng kamay at saka paa. Kita ng isa. Ayan o. Kamay niya to, malamang. Kaliwa, kanan. Ayan o. Isa pa, tingin pa tayo ng isa. Ito. Victor de la Victoria, Missouri City, Texas, USA. Paa niya to, kaliwa. John Pierre, Las Piñas City. Ayan. Ligao City. Ang dami ano. Iba-iba. Ganda. So, try naman natin yung loob. Dahil na nagsarakat, iyo pa. Diyan sir, diyan ka naman. Ay, kagaragan daw. Ito may daanan yata dito. Dito oh. Kaya mo yan sir. At thread, ano pa pa? Talaga. Sige. Wakawa Hills Natural Park. May tinatawag silang Station of the Cross. Mataas. So try natin. Yatin, puntahan. Yun nga, ang ganda nga doon oh. Yan oh. Mga 10 kilometro po. 10 minutes. Lalo yung nakamaong na jacket, matibay umakyat yan. Ayun, last supper. More than a life size. Last supper. Ikaw ang ano ma'am, ikaw. Sabi Ayan, nga ni taas. ay sabi nga ni ano Oh ni my. driver. Mataas to. Mabibili din dito. Religious something. Ayan oh. Asa? Ayan. Second station. First station yung Last Supper. Second station, ito, The Agony in the Ang Garden. kinukain sa'yo nasa likod. Natutulog na mga apisto. Ay siya. Okay, Marian. Parang hindi naman yan drone sir. Bawal. Bong. Oh. Ang taas ito. Pareho lang. Bigat ng bag ko. Station pa lang. Narating natin. Ayun. Ayun. Parang nakikita ko ng second station. 12 stations. Whew! Ayun. Ayun. Ito pa lang yan, mo. Third station. Jesus before the Sanhedrin. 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 Ano na yun? Somewhere. Going
Welcome to Fort. Let's go. Fort Station. Ano naman ito? Fort Station. The scourging and crowning with thorns. Ha? Yung paglalagay ng corona. Ah, ito. Going 5th. 14 pala to. Oh my goodness, dapat dalian na natin. Across. Ayun o. Going 6. Taas. Tayo galing. May view deck dito. Ay, sa view deck. Yun no. Ayun, may tubig. Yes. Sakto. Ate, pabili daw tubig. Ate, may tubig ka? Malamig? Sige, magkano ganito? Isa. Pagkahabayan. Taikot lang naman. 20 po. Ayun. Ayun mo. Hindi na natin tatapusin yung 14. Grabe. Pagod na ako. Hindi tayo ready. Palang exercise. 14 station. Nasa ano pa lang tayo pag dito sa Lahati. Siguro next time. Balikan na lang natin. So, kawa-kawa. Ayan o. Mabuti na lang. May bilang tubig. Kaya, mga kagala, kung kayo kagala dito, aakyat sa 14 station na to, dala kayo ng tubig. Meron pa doon, no? Sensya na mga kagala. Napa-shortcut tayo. Kung saan tayo dumaan. May mga ilang station tayo hindi napansin. Kung saan tayo sumuot. Ayan, may mga sanga-sangang kalsada minsan. Ayan. Ito, saan ba to? Parang ganda dito.
8 station. 8. Yung 8. Siya po, paikot na. Oo. Tinapos mo na sana, dikit na lang. How are you? We're here. Bye. So yun mga kagala, time check, it's 11:30. Ito tayo sa Kawa-Kawa. Ginawa natin i-trek yung 10th station, 14 station of the cross. Yan lang, hindi natin natapos. No. Hindi ready. Ang pagod. Bigat pati nung bag ko. Kaya pag pupunta kayo dito mga kagala, dala kayo nito. Yon. So maraming salamat po sa pagsama, panonood sa vlog natin. Hanggang sa muli po. Salamat. Thank you.